guys, Kikay is back. Okay, ngayon po magluluto po tayo ng chicken curry. Tadaan! And ito po yung chicken. Tinimplahan ko na po siya ng asin na paminta para medyo kumapit po yung kanyang lasa. And patatas, sibuyas, bawang, celery, chili, and ibang-ibang ano po, green pepper. But pwede yung gamitin yung kahit yung green pepper, no? Ito kasi mix kasi, okay? And kailangan po natin ng coconut nut. Mas maigit kung gagamitin nyo yung fresh coconut, it's more tasty. And curry and chili flakes. Okay? Now, mag-i-start na po tayo, guys. Lagyan na po tayo ng mantika. Okay po, mantika. Guys, mainit na po ang aking kawali. Piprituhin ko muna po itong chicken for 2 minutes, okay? 2 minutes. Baliktaran po siya. Okay? 2 minutes. Malagay ko na po, guys. Ngayon po, guys, kung nakikita nyo yung chicken, yung manok, puti na po siya baliktaran. Pwede na po natin tanggalin sa kawali. Okay? Lalagay ko na po yung bawang. Ito na po nung guys yung pinirito natin kanina. Puti na po. Okay? Ngayon, igigisa natin. Lalagay ko yung bawang. Bawang. Lalagay ko na rin po yung sibuyas, guys. Kaya nyo nakikita maraming sibuyas kasi marami akong lulutuin naman Kaya maraming sibuyas, maraming bawang. Kasi kung nakikita nyo brown na po yung bawang and luto na po yung sibuyas, ilagay na po natin ang coconut milk. Coconut nut is a giant nut. Coconut nut. Simutin. Guys, kung nakikita nyo, kumukulo na po siya. Haluin po natin habang kumukulo kasi para hindi po mag-stick yung hindi mamuo yung laba. Okay? Ngayon po, guys, mga palangga, lalagay ko na po ang chicken. Okay? Potato, tsaka yung celery. Guys, lalagay ko na rin po yung kumukulo na po siya. Lalagay ko na rin po yung and chili. Maglalagay na rin po ako ng chicken curry, 2 spoon. Matunaw yung chicken curry and salt saka yung asin. Guys, ito na po yung chicken curry natin. Ito po nagmamantika po yung yung kata.